MECQ. Bawal pa mga long ride mga idol. Buti pumayag sila mag-bike. Basta nasa loob ka lang ng bahay. Tara! Tour di Talibaba. Tirahin natin Ginataang Kalabasa with manok. Let's go! Umpisahan na natin mga idol. Painitin natin yung kawali. Lagyan natin ng mantika. Igisa na natin ang bawang. Isunod na natin ang sibuyas mga idol. Okay. Sunod na natin yung luya, mga idol. Igisa na rin natin yung manok, mga idol. Okay mga idol, no? Pag ganyan na yung manok na, lagay na natin yung alamang. Pamintang durog. Lagyan na natin ng gata mga idol. Kung meron tayo ngayon, Coco mama. Pero kung meron kayo nung nyog na gagataan, mas mahusay yun mga idol. Pero ngayon, since wala tayong ganun, dito muna tayo kay Coco mami. Okay? Kaunti lang muna mga idol. Ilagay na natin ang kalabasa at sitaw mga idol. Mickey Mouse water. Ibuhos na natin ang natitirang gata mga idol.
Sili. Hop! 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 Ano yun? Ginataang kalabasa? Oo. Sarap yan. Shout out sa'yo, Pinsang Mark. Yun, nadali natin mga idol. Ginataang kalabasa with manok. Shout out sa'yo, Michelle Cuelgas. Kung lagi niyong tatandaan mga idol, huwag kain ng kain, magpapawis ka rin. See you on the next video.